Kwentuhan na tayo. Marami ang natuwa sa isang Facebook post matapos nga i-share ng uploader ang kanyang naging date experience kasama ang boyfriend sa tabing dagat. Pero ang twist kasi ng plot, eto na. Abay kitang nakabantay si nanay online via video call. Para kwentuhan tayo tungkol dito, makakwentuhan natin via Zoom si Karen Grace Dilag at ang kanyang nanay Maricar. Magandang morning po sa inyo, Nanay Maricar and Karen. Nanay Maricar, oh. Good morning po. Ma'am Ami, ang ganda-ganda niyo po. Ay, ang ganda niyo rin po. Same to you. Naku, mother. Clap, clap, clap para muna sa inyo. At ano ha, updated kayo. Marunong kayo sa video call, ha? Oo naman. Natawa din kayo sa kalokohan niyo, ha? Opo, hindi ko po alam na magpa-viral po kami. Oh, yun na nga. Oh, sige Karen, kwento mo muna sa amin tungkol dun sa viral picture nyo na yun sa seaside. Sino ba yung kasama mo, Karen? Ano po? Ang kasama ko po is yung boyfriend ko po. Eh? Birthday niyo. Birthday po niya kasi noon. Tapos nagpaalam po kay mama kung pwede po akong pumunta dun sa bahay nila. Tapos sinabi ko din po kay mama na may surprise nga po ako na... ano, nagpaganap dun sa seaside. Then sabi po ni mama, papayagan niya lang po. May papiknik ka, ganyan. Opo, may papiknik po ako. Tapos sabi po ni mama, papayag lang daw po siya kung kasama po yung kapatid kong si Janjan. Eh di nag-agree na lang po ako kasi birthday po ng kapatid ko pag di ako, ng boyfriend ko. Hindi pa ako nag-agree. Hindi pa ako makapunta, baka umiyak yun. Oo, so bali pala ang nangyari Karen, may chaperon ka ng kapatid, may video call pa. Yes po, yun po ang nangyari. Sobrang secured po talaga. Ang lupit ni Nanay Maricar. Iba din si Nanay Maricar. Pero, ang nakakatuwa dito, pinayagan ka naman niya mag-boyfriend. Pinayagan ka pang mag-date. O, kita mo? Yes po, yun po. Sobrang solid po doon ni Mama. Oo. Ilang taon na ba kayo ng iyong boyfriend? Ano ko, 3 months pa lang po. Kaka-3 months lang po namin kahapon. Bago pala. Kaya talaga naman palang bantayin. Diba? Nanay Maricar, ilang taon na ba si Karen? Magta-21 po sa February. Oh. Buti po pinayagan nyo ng mag-boyfriend. 21. Ano po, para maranasan nyo po yung mga ganyang mga bagay. Pero sinabi ko naman po sa kanya magkaroon ng limitasyon. Oo. Kayo po ba nung kayo dalaga, pinayagan din po ba kayo ng inyong nanay o medyo istrikto? Mas strikto kasi nung araw. Ay, naku! Wala pong sinabi ang strikto ko sa kay Karen. Sa pagiging strikto ng mga magulang ko, lalo na po yung tatay ko. Oo. Nag-a-attend po ako ng party, pag may party po sa barangay namin. Sasabihin po, 9 ng gabi, umuwi ka na. Ay, ang umpisa po ng party ay 10 p.m. Ay, totoo naman talaga, nung araw, ganun talaga, di ba? Opo. Kailangan. Ang party ng jam. Oo. 10 o'clock ang party, pauuwi ng 9 o'clock. Ganun talaga. Di ba, nung araw, may dahon pa ng saging doon nakapalibot sa, ano, di ba? Sa barangay. May mga balot po ng mga dahon ng nyo, ganyan. Oo. May entrance po. Tapos yung iniinom nyo, yung punch bowl na ganyan, na nakasabit yung tasa. Wala po, hindi po kami nausuhan noon. Nung araw kasi ganun eh. Kaya po ba, yun ang naging dahilan. Kaya pinayagan niya si Karen. At medyo naging maluwag kayo kasi ayaw niyo rin naman siyempre. Nakita ko po yung sarili ko na sobrang higpit po ng mga magulang ko. Nag-asawa po ako ng maaga. Ilan po ba ang anak ninyo, nanay? 4 po, ma'am. Panganay po si Ate Karen. Panganay. So, ilan pa po yung babae ang anak nyo? May yung bunso po, babae. Tapos dalawang lalaki po. Dapat ganun din kastrikto sa mga lalaki Sa lalaki po ba ganun din? May pa-video call din po kayo? Po? Sa inyong mga anak na lalaki pag nakipag-date, may video call din po ba? Dapat meron, ha? Opo, talagang ina-update po nila ako kung saan sila nagpunta. Yung pangalawa ko, kung siya po yung magbabay, update po ako kung saan na siya nandoon. Para importante yun. Para kung safe siya o hindi. Oo, kasi sa mga nanonood sa atin ng mga anak, yun lang naman ang gusto talaga ni nanay. Opo, para, laging sinasabi ng nanay ko dati, para pag hinanap kita, alam ko kung saan ako magsisimula pag hinanap kita. Yan. Yes po, ma'am. Tama po yun. Nahirap po kasi nung maghahanap po tayo ng... hindi niyo po alam kung saan kayo mag-uumpisa. Yan ang lagi sinasabi ng mga nanay. Karen, ano naman naging pakiramdam mo nung sinabi ni mama na mag-video call sa kapatid mo?
Hindi ko po alam na magbibideo call si mama kasi nag-chat na po ako sa kanya ng ma, dito na ako sa seashed, naantay na lang namin si Gohan. Tapos maya-maya, tumawag na sa kapatid ko, nabulo, sabi ko, no, sino yun to? Sabi ng kapatid ko, kasi mama, sabi, no, ba't natawag ka? Oo. Ay, parang pakiramdam ni nanay mo, nanonood siya ng K-drama. Oo ka. Yes. Ma'am, Ma'am Ami, ako po talaga yung may halong inggit ng kaunti doon. Nag-de-date po sila. Nakakatawa ka, nanay. Bakit hindi nyo itry ng asawa mo? Ay, napaka-sweet din po ng asawa ko. Kaya naman yung po naranasan yung sa seaside. Oh, sa seaside. Eh, kamusta, nay? Napasigaw ba kayo nung nakita nyo hinawakan yung kamay ng anak nyo? Sabi ko lang po, yari ka sa akin pag-uwi. Ay, syempre, Karen, alam mo na malinaw sinabi ni nanay na meron lang hangganan, may limitasyon, pinayagan kanya. Gaano kahalaga na pinahahalagahan mo yung kasunduan na yun? Di, yun nga po. Yung mahalaga kasi yung pagsunod kasi unang-una sa lahat, pinayagan po ako ni mama na mag-boyfriend. Laking bagay na po nun. Oh, so, oh. Yung pagsunod na po, yun na po yung balik ko kay mama dun sa pabor na maranasan ko po yung mga ganung bagay. Kaya thankful na po ako dun. Ako eh, sana lahat ng kabataan ay naririnig yung sinasabi ni Karen, sabi ni Daddy Johnson. Eh, ikaw ba pagka nakapag-date? Paano kung manunood naman kayo ng sine? Ay, ganun. May video call din. Ay, ako na po, baka kasama po sa kapatid ko po, baka sinanay na po mismo sumama. Ay, alas naman ang sini ngayon, nung araw ko pa yan. Ayo. Ay, kinagalik. Bakit nanay, mas kinikilig po kayo? Nay, ba't mas kinikilig po kayo? First boyfriend niya po kasi yun. Ayan, kaya pala. Support. So talaga, boto naman po ba kayo? Paalam siya na manliligaw, ganyan. Apo, boto po kayo doon sa lalaki. Ayos naman. Ayos naman po. Basta po alam nila yung sa sarili nila, yung mga limitasyon nila. Huwag lang pong lalabag. Ay talaga namang mahahabol po ng taga. Grabe naman pala. Pala si nanay. Parang mabait pero matindi pag nagayon. Huwag niyong gagalitin. Oo. So, ikaw Karen. Huwag lang niyong pa-iyakin ng aming ate Karen. Eh. Oh, syempre naman. Oo. Eh Karen, alam ba ni boyfriend mo na ano, yun yung kasunduan at nag-video call si nanay. Ano yung naging reaction niya? Di, yun nga po, nagulat din po siya ng, na nag-video call si, ma, si mama. Mama na po ang tawag niya sa mama. Why? Mama na ang tawag. Pala, hindi tita. Nag-video po sila ka-close ni mama. Tapos parang anak na nga din po ni mama yun. Talagang nagbibiruan na po yung dalawang yan. Parang nga po, minsan nga po, parang masaramdam ko kung anak ng mama ang boyfriend ko. Ay, saan ba kayo nagkakilala ng iyong boyfriend? Sa school ba? Sa magkapit ba? School po, magkaklase po kami. Mula pa nung bata ka, ganun. Hindi po, ngayon lang po mong college po. Ah, college. Oh, paano ka ba niya niligawan? Di bali po, ano, magkaibigan po kasi kami noon. Tropa-tropa po kami noon. Tapos hanggang sa, hindi pa, hindi yung tropa, pagka-tropa po kasi namin sa online. Kasi since online class po yung mode nung nakaraang taon, ganun. Tapos ngayon lang po, ay last year po, doon po kami mas naging close. Tapos yun, doon na po nagsimula. Kawawa naman si boy, pero walang kaalam-alam, pinag-uusapan. Baka tulog pa siya. Pag-ising niya mamaya. Eh ano naman ang, ano, kumbaga reaction ninyo na nung pagka-post mo, eh nag-viral. Agad. Sumikat yata si nanay kesa sa'yo. Opo, mukha po talaga ni mama nagdala. Ha, ano pakiramdam na maraming nakarelate dun sa iyong kwento? Di, syempre po, natatawa. Nagbabasa po ako ng mga comments nila. Kadalasan po ng mga comments na nakikita ko yung sa mga kaidaran po ni mama na throwback sila, na ganyan din po kahigpit yung mga magulang nila. Parang tinatanong nila na, what if nauso na yung ganyang technology? No. Ano pa kayong paghihigpit po yung mayroon? Totoo. At nakakatuwa rin naman, na, alam mo yun, na si Nanay Maricar, eh talagang, alam mo nga, gaya nga nung sinabi natin na parang medyo nagiging ano na ngayon. Yung iba na yung style ng pagiging nanay. Ang galing ni nanay, nag-evolve. So, di ba? Dapat e ganyan ang mga nanay na ngayon. Kumbaga, di ba? Anong mensahe po ninyo muna para kay Karen, sa anak ninyo, at sa mga ibang nanay na nanonood sa atin ngayon? Ayan po. Para po kay Karen, lagi ko pong sinasabi, maging responsable sa lahat ng aspeto ng kanyang buhay. Ibigay ang bataan.
Tapos po dun sa mga mami na nakarelate po sa amin ng anak ko. Pwede. Mga mami, ano lang po, yung lagi niyo pong uunawain ang ating mga anak para po ituring tayo nilang mga kaibigan, barkada. Ayun, para pag dahil na sila ay may problema, tayo yung unang tatakbuhan ng mga anak natin, hindi ang ibang tao ang barkada. Totoo po yan. I agree kay Nanay Maricar. Ikaw, Karen, ano naman ang message mo para kay Mama? Baka maluha si Mama eh. Nako, gandahan mo ang mga mensahe mo. Ano, thank you sa palaging pag-iingat, sa pagbabaalala na... Yun! Ano pa umiyak? Na ano, nauna ka pa daw umiyak! Na unahin ko yung, ano, yung pag-aaral ko na makapagtapos ako ng pag-aaral, magkaroon ng magandang trabaho para sa sarili ko, matulungan ko kayo, tapos maging okay yung maging yung future family ko. Thank you sa lahat, ma'am. Alam mo, mahalaga kasi na ganyan kaganda at ka-open yung relationship ng magnanay talaga. Kasi, di ba, minsan may mga ibang mga sitwasyon kasi na iniisip ng anak, kontrabida si nanay, pero ang iniisip lang naman talaga ay yung kakapakanan ng anak. At the end of the day, yun naman po talaga yun, di ba? Dahil nag-aalala ang mga nanay, tatay, palagi yan, di ba? Si tatay ba, ano ba, reaction dun sa date niyo, Karen? Ano palang reaction ni tatay? Baka sabi niya, dapat ako pala yung nag-video call eh. Ang sabi ni tatay. Ano pala sabi ni tatay? Ano po, sabi niya, sa sunod na date, ako naman yung magbibidyo call. Mas mahigpit yun. Sino ba mas mahigpit, Karen? Si nanay o si tatay? Ako si tatay po. Talaga, napakahigpit po nun. Kaya po, mas open po kay mama. Si mama po talaga yung kwentuhan ko ng mga crush-crush ko simula pagkabata. Eh, pahabol na tanong, nanay. Paano nyo napapayag si tatay na talagang payagan na si Karen na magka-boyfriend? Paano nyo po napapayag? Eh, hindi na po namin tinanong. Surprise! Hindi po kasi papayag. Tsaka, ano po, ako po... Style mo rin naman, nanay, talaga. Naliligaw lang. Eh di sabi ko po dun sa kapatid ko, ayoko paligawan si Ate Karen. Sabi ng kapatid ko, aba ate, 20 na ang anak mo, paranas mo naman. So wala nang nagawa si tatay, tinanggap na lang, ano? Sinagot ni. Opo, tinanggap na lang. Tsaka sinabihan buntis po sila na yung limitations na. Nanay, baka may... Tapos muna bago pumasok sa isang bagay na wala nang labasan. Nanay, baka may mensahe ka kay Gohan dun sa boyfriend. Ay, Kuya Gohan, kung nanonood ka... Ayun, lagi ko sinasabi sa'yo, pag kailangan mo ng mama, nandito lang ako, punta ka lang dito sa bahay. Yun. Naiyak na si Karen! Payagat mo lang si mama. Pero nanay, ang lagi pangalan... Lagi naalagaan si Ate Karen namin. Kung gaano ko kamahal si Ate Karen, sana malampasan mo. Wala ko yung mahal. I love you, anak. Love na love din naman pala ni nanay talaga. Pero nanay, ang pangalan niyo po talaga yung Maricar, hindi Marites. Maricar! Ikaw naman eh. Maricar talaga. Naku, nakakatuwa naman yung inyong kwento. Marites. Maraming salamat po sa inspiration na binigay ninyo sa amin at sa maraming mga nanonood na mother-daughter, di ba? Na may mga, yung iba marahil may pinagdadaanan, pero maganda po ang binigay ninyong inspirasyon sa aming lahat ngayong umaga at sa good vibes ni Nanay Maricar. Pag sikat ka na, Nanay Maricar, ha? Babalikan mo kami. Huwag mo kami kakalimutan, ha?